Hello po, shout out. Wala pong tao ah. Hello po mga classmate, nandito na po ako ulit. Malamig. Shout out po sa lahat po. Bagong gising lamang po tayo, bagong naligo, bagong mag-live. Binamano po na nandito si Ma'am Joanna Sala, shout out po sa iyo. Magandang gabi po diyan sa Pinas po. Anong oras na po ba diyan sa Pinas? Mag-alas 10 na po yata diyan sa Pinas. Kape-kape po tayo habang gaantay po ng mga classmate po natin. At saka kakain. May baon po akong biskwit. Eloy Aguilar, good evening. Shout out Karin. Shout out po Karin. Alicia Chua, hello, good evening Kagape. Shout out po kay Ma'am Alicia Chua. Shout out po sa inyo at magandang gabi po sa lahat po na nandito po sa ating live po ngayon. Tayo po ay kagigising lamang tapos yun, naligo bago mag-live. Hello Sir Kagapay, shout out. Nanood ako ng vlog ni Ma'am Roda kay Rina at kasama ng mga bata. Ayun nga yung sinasabi ni ni Roda nung kahapon. Yun yung sinasabi niyang nag-scout sila ni Rina. Tapos kung isipin niyo na lamang po kung bakit wala si Rina sa Angels, di ba? Wala si Rina sa Angels tapos kasama ni Roda nag-scout. Yun nga, napanood nyo po ngayon sa vlog po ni Roda, nakasama niya si Rina. Tapos paano po naging basis sa tutor po ni Rina yon? Tapusin ko muna, balik na lang ako, sabi ni John Michael. Sige John Michael, balitaan mo kami mamaya pagdating mo. Kasi hindi ko pa napanood eh. Alfred Alano, shout out Kagapay, si Sasa at kay Miss Jihan, musta na kayo? Okay lang naman po Ma'am Alfred Alano. Bagong gising po, tapos naligo, nag-live, tapos kape, kakain ng biskwit. Shout out po sa lahat po na nandito po. 26,000 views po. 7 thumbs up. Dami kong puting buhok. Kagigising lang po natin eh. Kaya nag-live po, naligot, nag-live. Shout out po sa Japan Charity Groups, sa Solid Karin Fans Group, at sa lahat po ng bumubuo po ng Makarinas. Shout out po sa ating lahat. Good evening Kagapay, buti naabutan ko live. Hindi talaga ako natulog, wait ko talaga yung live mo, sabi ni LB Tomas. Hindi ba kita friend sa Facebook Ma'am LB Tomas? Kasi sabi ko nga kanina, marami pong nagchat-chat po sa akin kung magla-live nga daw po ako.
Sabi ko, tignan ko kasi kagigising ko lang. Ayun nga, tinignan ko naman ang oras ay maaga pa. Sige, maligo muna ako bago mag-live. So, saktong-sakto lang din naman po, Ma'am LB, yung pagpunta mo sa aking live. Good morning sa handsome host and the madlang people. Thumbs up lang po. Sabi ni Ma'am Juliet. Ma'am Juliet, nag-friend request po ako sa iyong Facebook. Nakita ko kasi Juliet Dicker, hindi ko alam kung ikaw po yon, pero nag-friend request po ako. Iwan ko kung na-accept nyo na po, kung nakita nyo na po. Shoutout po sa lahat po na nandito po. Sabi ni shoutout at sis Hasa Langga, sabi ni LB Tomas po. Shoutout po sa 32 million views po tayo ngayon. Naka 6 minutes na po tayo. Dami pong absent po ngayon. Baka nag-live na si Roda. O kaya si Hasa Mayora. Kaya marami po tayong Good PM Sir Pogi, nabalita natin sa Dalaga, Sally Alegria. Yun nga daw po, tita, sabi ni John Michael ay nag-upload daw si Kalinga Proda na kasama po si Rena, nandun po. Pero yun ay hindi ko pa rin po napanood. Sagay Subo. tulog na yata mga tao kagapay, sabi ni LB Tomas. Baka yung iba po tulog na po kasi mga ganitong oras, mga last days, meron pa rin pong nag-aantay, meron na rin po yung hindi nakapag-antay kaya natulog na po. Kasi di ba kahapon maaga po tayo nakapag-live, mga 9:30 po yata yun. Edita Corpus, gandang gabi kagapay. Kanina sa live chat ni Edon, tinapos na niya ang tungkol sa Edrica, tapos na wala na ang love team nila. Oo nga daw po, tinapos nga daw na po ni Edon na wala na po talagang Edrica. Yun nga lang, problema mukhang aambon na dito sa aking kinatatayuan, sa aking lugar, kasi nasa labas po ako. Good evening po, Tamsakdam. Salamat po, Ma'am Stinelli Cansino po. Kaya yung tinapos na po ni Edo sa Edrica, may kutob po ako dyan. Abangan nyo po. Alam nyo na kung ano po yun, di ba? Yung mga hindi pa po naka-move on, baka mangyayari na po yun, yung inyong inaantay. Nakainom na kaya tulog na sila, may pasok na bukas, sabi po ni Sally Alegria. Oo nga po, pag ganitong oras kasi alam ko po tulog na po sila dahil nga po bukas ay Monday po, ay araw na naman po ng pasukan. Good evening kagabi, Tamsaktan, sabi ni Maria Gaeti. Wala na daw ang Edrica kasi hindi na daw nagchat-chat si Erica, sabi ni LB Tomas. Pag yan po ang ibinalita ni Kalingap Edo, malamang sa malamang. Kung ano yung naiisip ko, naiisip nyo na rin po. Tamsakdan, sabi ni Robelin Mista. Salamat po. Baka naman may napusuan sa mga bagong ka-angels, sabi po ni Sally Alegria. Yan po ang yan po ang abangan po ninyo. Kasi ako, maski hindi ko rin po alam pero na-imagine ko lang may nagbabalik. Good evening kaagapay, sabi ni Manang Lisa.
Oo, kaagapay alam ko na yan. Masaya ako may babalik, sabi ni LB Tomas. Oh. Alam na rin pala ni Ma'am LB. Pero dito, hindi ko sinasabing kasi mamaya meron na naman po mag-chat sa akin. Sasabihin na ba, tamsak doon, sabi ni Manang Lesa. Salamat, Manang. Magandang gabi kaagapay, sabi ni Tita Maria Anita Villar. Akala ko ba matutulog ka na? Anong kinakain niyo po? Sabi ni Ma'am Juliet. Biskwit po, tita, tsaka kape. Nagutom po kasi ako. Tita Juliet, sabi ko nga, nag-friend request po ako sa inyo. Di ko po alam kung nakita nyo na o hindi pa. Basta kung ano ang magiging vlog kay Rena, support lang po tayo. Huwag tayo mag-asam. Sabi ni Stinili Cansino. Yun, sinabi ni Ma'am Stinili, huwag po tayo mag-asam. Yan nasa isip ko na, sir, yan nasa isip mo. Sabi ni Sally Alegria. Yun na nga, sa bandang huli, may babalik sana nga. Sabi ni Edita Hurpos. Tamsaktan watching Prakaw, sabi ni Ma'am Alicia Pidereso. Naku, nag-gym ka kanina tapos kakain ka ng marami, sabi ni Maria Anita Beltram. No choice po tayo, tita. Nagutom po ako. Good evening po, sir, sabi ni Alice Ricamora. Good evening din po, Ma'am Alice. Ay ganun, mas matatalo yan Jumcar kasi malakas yan dati, sabi ni Sally Alegria. Parang alam ni Tita Sally yung iniisip ko. Good evening po kaagapay, God bless, sabi ni Luz na Malata. Good evening din po. Gandang gabi kaagapay, Ian MC Gaming po. Gandang gabi din po. Kailan ka nag-friend request? Wala akong nakita. Juliet Decker. Kahapon pa po, tita. Kasi sinearch ko po sa Facebook yung Juliet Decker po, ay lumabas po ay yung profile po niya, tapos yung tawag po noon, yung nakasalamin po kayo. Thumbs up, Dan Ho, sabi ni Danmi Ampere. Salamat po, Ma'am Danmi Ampere, salamat po. Hello po mga Karina, masta po kayong lahat. Tamsak dan po kaagapay, sabi ni Badria po. Salamat po, Ma'am Badria po. Gandang gabi sa lahat, sabi ni Danmi Ampere. Mukhang bago lamang po dito si Ma'am Danmi. Welcome po sa aking live po. At magandang gabi din po. Maria Concepcion Timbang, nagpapaasa ka na naman kaagapay, mamaya media point na naman ang mga viewers, dapat sure ang balita, sabi niya. Excuse me. Hindi po ako nagpapaasang, sabi ko lang po, tita, parang kasi nga napanood nga daw po nila na nagpaalam na raw si tinatapos na nga daw ni Ido yung Edrica. So doon pa lang mag-isip na po tayo na mukhang may babalik, di ba? Kaya huwag niyo munang masyadong isipin yung sinabi kong yun. Masasaktan lang po kayo sa mga hindi pa po naka-move on. Medyo malaki pa naman ang tiyan mo. Ang tiyan po, Tita Maria, madali lang po ito, madali lang po tanggalin. Nagka 6 pack kaya ako dati niya nung tinuloy-tuloy ko yung pag-gym. 5 buwan lang po kasi na tinigil ko eh. Danmi Ampere, mega love shoutout sa lahat, sabi po niya ni Danmi Ampere.
Reban Yasrel Nugroho, Malam host. Sabi ni Sir Reban. Danmi, shout out po. John Michael Mbak, tapos na up ni Ma'am Roda, okay lang si Rina. O yan, binalitaan tayo ni Bro Jan. YouTuber Cinemagis Dipok Jawa Barat Hadir. Anong salitang nito? Parang Bangladesh to Bengali. Sabi ni Reban niya, sir. Welcome to my live Sir Reban. Assalamualaikum, sabi ni Reban Yasrel. Waalaikumsalam. Jadikan moderator host. Jakitan, sabi nga siguro to. O sige, Reban Yasir. Welcome po natin si Sir Reban. Ibang lahi po ito. As moderator. Yan, najakitan na kita, Sir Reban. Hi Idol, shout out, sabi ni Rose Cross. Shout out din po, Ma'am Rose Cross. Danmi Ampere, shout out. Maria Anita Biral, shout out po sa mga bagong pasok dito. Shout out sa lahat na nandito, sabi ni Danmi Ampere. Tamsak Dan, sabi ni Ma'am Jonalyn Golpo. Sir, nanood ako sa vlog ni Bibi Rena kasi ni Kisi Ilagan. Nandun siya kina Ma'am Roda habang nagla-lives. So narinig namin malakas iyak ni Rena, mukhang takot. Ganun ba? Hindi ko yun, ang profile ko ay nakasandal ako sa headboard. Anong kulay pong damit po nyo, Tita Juliet, para hanapin ko? Kasi nakita ko po kasi US, Illinois ba yun? Illinois, USA. Maria Anita Beltran. Shout out Junalyn Golpo. Shout out Junalyn Golpo, Maria Anita Beltran. Marami ako nabasa sa comment section. Marami magagalit kung magkaroon ng partner si Kapre, sabi ni Sally Alegria. Marami po talagang magagalit. Meron din po yung sabi ko nga noon, marami pong magagalit, marami din pong matutuwa. Kasi ang ibig ko po sabihin po doon, maraming magagalit kasi mas gusto pa nila na mag-solo na lamang po si Rina. Kasi hindi naman daw po ito kailangan ni Rina ang partner ng lalaki, di ba? Tapos, yung masaya naman ay masaya po sila dahil muli na naman pong magtatambalan nga si ganito, ganyan. Talaga kaagap ay maraming luha labas sa mata ko nang hiwalay ang Edrin, sabi ni Los na Malata. Marami nga po, tita, ganyan. Sabi nga, mayroon pa nga daw namatay eh. Ma'am Junalyn, Ma'am Lisa, lahat na nandito, hindi na muna ako makakasama sa live, sabi ni Maria Anita Beltran. Bakit naman po, Ma'am Maria Anita Beltran? Iiwan mo na ba kami? Pero nagpakita si Ma'am Roda sa live ni Kisi, okay na daw, pinakalma na ni Ma'am Roda. Naawa ako sa bata, parang iyak, takot, nakatulog na kasi siya. Saan naman kaya daw siya natakot? Ano bro? Yan. Sinabi pa ni Ido na iyon na ang huling pagbanggit tungkol sa Edrica, sabi ni Edita Corpus. Nina Gapaya, shout out po. Sige, tambay muna ako, kain muna ako, sabi ni John Michael. Sige bro, kain ka muna. Nag-live si Mama Roda at Kisi kanina.
May nagtatanong kung saan si Rina, tulog na raw kasi may pasok na bukas, sabi ni Mama Roda. Sabi Sally Alegria. Shoutout Maria Anita Bertran, LB Tomas. Bakit naman po Ma'am Anita? Jonalyn Gold po, sabi ni Jonalyn. Rose Cross. Shoutout po sa lahat ng mga bago at sa mga classmate ko dito sa live ni Idols. Shoutout po sa lahat po ng mga bago po. Maria Anita Bertran, pahinga ko muna, ang aking mata sobrang sakit na rin kasi hindi ko alam kung kailan balik ko. Yun ang dahilan po ni Maria Anita Bertran. OPP, shoutout kaagapay mo. Matagal na hindi pumasok si Ma'am OPP sa ating live. Iwan ko lang kung sa live po ni Mayora, si Asa ay nandun po siya. Ma'am Maria Anita, shoutout, sabi ni Ian MC Gaming po. Kailangan ko na talaga ipahinga ang mata ko. Sige po, Tita Maria. Mas importante pong ipahinga nyo po ang inyong ang inyong mata. Kasi yan po yung isa sa pinaka-importante po sa atin. I look again, if I see it I will accept you, sabi ni Tita Joliet Dicker. Sige po tita, tingnan nyo para Ma'am Ian, shoutout po, sabi ni Maria Anita Bertran. Okay po Ma'am Anita, good night po, sabi ni Jonalyn Gold po naman. Marami na daw po naluhan na nawalan kay Kapre nang iwan siya na ni Manok. Rose Cross, sabi ni talagang marami pong naiwang marami pong ng luwa si Edo. Kasi alam ko naging sila yata ng off-cam. Wala si Spike Sir John Michael, sabi ni LB Tomas. Charito Vlogs, babae po ito. Charito, babae po to. Shoutout po Kuya Kagapay, sabi. Shoutout din po Ma'am Charito po. Welcome po ulit sa aking live po. Mga matagalan ako, hindi na muna ako hawak ng CP. Huwag niyong hawakan, ganito nyo na lang, ganyan. Isandal nyo sa pader habang nanonood. Shoutout sa lahat na nanonood sa live ni Kagapay, sabi ni Ma'am LB Tomas po. OPP, busy lang. Yun naman pala, busy lang din naman pala si Ate OPP. Okay lang po yun. Importante, nakabisita ka ulit. Shoutout po Ma'am Hasa, sabi ni Los na Malata. Tamsakdan Kagapay, Gina Umpad. Salamat po Ma'am Gina Umpad. Ang dami pong Gina na pumapasok po dito sa may Gina Tan, may Gina Ahmad, may Gina Umpad. Dami, 3 Gina. Minsan pag nag-live ka, kinig lang ako, hindi lang ako nag-comment, sabi ni OPP. Ganun po ba? Wow. Shoutout po Charito Vlogs, sabi ni Maria Anita Beltran po. Josephine Berao. Hello solid princess rin na tayo forever. Thanks Sir Kagapay. Oo naman po, sabi ni Josephine Berao. John Michael, Ma'am LBBC po siguro si Spike. Kahit si Ina, wala po ngayon Absent po yata ngayon o tulog na kaya. Hopefully you feel better soon, Miss Anita. We will miss you, sabi ni Tita Joliet. Salamat po Ma'am Dicker, Maria Anita Beltran, Alicia Harderquio. Good evening Kagapay. Good evening din po. Saglit lang po, na-aksing po ako. Ayaw lumabas yung hatsing. Elas Nadrel Ilay, nanood po ako ng live ni Edo kanina. Sabi niya sa live niya, di na daw nagpaparamdam at mahirap naman daw ang habol-habol kasi parang sunod-sunuran daw. Buti alam ni ni Edo, no? Out muna ako, mag-pray lang po ako. Sige po, Tita Badria po. Salamat po. Ela 13 Obey. Hello, sabi po niya. Welcome, Ma'am Ella. Welcome to my live po, Ma'am Ella. Hindi ko po alam kung ano pong lahi po nito.
Rose Cross hindi daw maging sila kasi sa loob daw po ng 3 buwan wala daw pong nararamdaman si Manok kay Kapre. Sabi po, ito hindi ko naman po minamarites po sa inyo. Meron lang po kasi nakapagsabi sa akin na isa pong kakilala ko po na half Pinay, half Japanese. Iyon, naikwento po niya sa akin. Kasi nga, yun nga pong, yung si Edo po at saka yung sinasabi kong half Japanese ay close friend po sila. Iyon, nakapagkwentuhan ko naman po yung binabanggit kong babae ay kaya nasabi ko na naging sila ni Edo tsaka si Erica. Tamsak dan kaagapay, sabi po ni Arcila Jarquillo, hello, Laila 13 Uba, hello. Salamga. Hindi ko po alam kung ano pong salitang ito yung si Ma'am Leila. Mga classmate, patamsak sa live ni Sir kaagapay, kulang pa kasi. Oo nga, kulang pa. Halos 60 pa po ang hindi po nakapagtamsak. Ma'am Laila, ano to? No Azerbaijan. Ano yon? Ma'am Laila, where are you from? May English po tayo. Where are you from? Shout out sa lahat nandito sa live ni Kaagapay Maria Gaite. Nasipon ako, natula sipon ko Bayad lang yan kasi iniwanan ni Rina, maraming napaluhan niya na siya naman iniwanan, siya naman ang lumuha ganti Israel, sabi ni Sally Alegria. Titigil muna ako sa pagmamaraton, sabi ni Maria Anita Viltra. Ano ba talaga, Tita Maria? Tama, Kaagapay, parang may kalab team ulit si paring Edo, sabi ni Ila, Signal Re, Ilay. Oo nga, sabi ni Edo, mahirap daw hanapin ang taong nagtatago, sabi ni Edo. LB Tomas. Laila, Sin. Nandito ulit si Ma'am Riz 143. Good evening po, Sir Kaagapay, tamsakdan. Salamat po, Ma'am Riz, sa inyong pagtamsak at sa inyong muling pagdalo sa aking live po. Pwede po kayong magbaba ng link nyo kung gusto po nyo, Ma'am Riz. Ian MC Gaming, Sir John, gandang gabi and shout out, sabi po ni Ian MC Gaming. Rose Cross, patamsak na rin po ako. Salamat po, Ma'am Rose Cross po. Nako, may sipon ka, sabi ni Maria Anita Beltran. Kaya nga po, Tita Maria, parang natulo-tulo nga eh. Wait lang po, mag-singap lang ako. Tamsak na rin po ako, sabi ni Ma'am Rose Cross. Salamat po, Ma'am Rose Cross. Nako, may sipon ka, sabi ni Tita Maria. Gandang gabi po, gandang gabi din, Ma'am Ian MC, shout out po, sabi ni John Michael Beleza. OPP, kinig lang po ako, Kaagapay. Sige po, Tita OPP po. Nasabi rin ni Eda na wala ng love team para sa kanya, nagko-concentrate na lang siya sa pag-i-scout, sabi ni Edita Corpus. Mabuti pong ganun pag nag-concentrate na lamang po sa pag-i-scout po niya. Salamat po sa 89 million views po, 39 tamsak daw po. Uso talaga ngayon ang sipon at ubo, gawa ng panahon yan, sabi ni Asila Jarquillo. Kaya nga po, Tita, yung panahon po dyan sa Pinas na taglamig na po dyan, ganito po rin dito eh.
sa location ko po. Di lalong-lalo na daw po diyan sa sa Riyadh. Kasi mas malamig daw po doon. Kaya siguro next week bababa po kami sa Riyadh. Doon po ako mapalipat. Basta mag-inom ng maligamgam na tubig, sabi ni Elby Tomas. Salamat po, Tita Elby. Opo, lagi ko naman po ginagawa po yan. Bye sa inyong lahat, mahal ko kayo. Nasa pagbabalik ko, nandyan pa rin kayo, sabi ni Maria Anita Beltran. Sige po, Tita, salamat po sa inyong pagdalo po. Stenili Cansino, shoutout po. Halos kalahati pa po ang hindi po nakapagtamsak sa ating live, pero naka 30 minutes na rin po tayo. Abutin lamang po natin ng 1 oras ang ating live, kung kayang abutin po ng 1 oras. Lila 13 Uba, Aserbahin Ska, Danisa Bilires Yoksa. Ano yan? Parang dinadasalan po tayo Uy, malapit po tayong mag 100 views po. 3 na lang bago tayo maka 100. Nasaan na po kaya yung mga iba na hindi pa po po. Lumalabas talaga yung mga puting buhok. Midnight Mons Bracelet, hi. May bisita naman po tayo dito, bagong-bago, si Ma'am Midnight Mons Bracelet, hi. Hello ma'am, and welcome to my live po. Oo nga, kaagapay Oo nga, parang nagdadasal kaagapay, sabi ni Manang Lisa. Kaya nga po, Manang, hindi ko nga kaya hindi ko na lang babasahin. Mods na sahali, shoutout po sir kagapi. Nandito na siya si Mods na sahali. Matagal din pong hindi po bisita po sa ating live. May tumatawag po sa akin siya si Mama M ng Japan Charity Groups. Sorry po Mama M, mamaya ko po sagutin po yan. Gamit ko tong cellphone pang video ko po. Mamaya po Tita Mama M, tatawag po ako dyan. Nag-join po ako kanina dyan sa pero yun nga, sabi ko nga, kagigising ko lamang po, parang masama po yung gising ko, kaya parang wala po akong mood, kaya pinatay ko, tapos yun, naligo po. Oo nga, parang nagdadasal kaagapay, sabi ni Manang Lisa. Pili Buyagawon, shoutout po Ma'am Pili Buyagawon, shoutout po. Busy sila kagapayon, kaya nakatulong na sila, sabi ni Elby Tomas. Mamaya Mama M, tawag nun, sasagutin kita kung bakit ako bumaba kanina. Sabi ko nga dito sa aking live, Mama M, kung nanonood ka po, lalo na po dyan sa Japan Charity Groups po, pinatay ko po kanina yung call kasi bagong gising po, parang hindi po maganda yung pakiramdam ko, kaya ako pinatay, tapos naligo po ako. Ngayon nag-live na po ako. Good evening kaagapay. Mahirap talaga hanapin ang taong tumatago, na bahala sila dyan kung magkaroon ulit ng collab team si Edo. Importante gumaling na di rin, sabi ni Princess Lynn Pasmaga. Kaya nga po para sa akin po, okay na po sa akin yung yung Rinas na lamang po. Good evening kaagapay and God bless. Ingat, sabi ni Linda. Good evening din po Ma'am Linda po, at God bless din po. Ingat po kayo kung saan man po kayo naroroon. Siyempre lahat po tayo na nandito po, ingat po tayong lahat. Pasensya na sir kagapay, na busy lang po ako. Okay lang po yan Ma'am Moods na sahali.
Sabi ko nga kung nandito ka sa ibang bansa, siyempre busy po talaga tayo. Lalamig ako. Ngayon lang naman ang love team, noon wala pang vlog ni Rab, mahilig si Rab sa love team, sabi ni Ma'am Asila Jarquillo. Tamsakdan, moods na sa hali. Salamat po. Iyan si Gami ngayon napatauhan si paring Edo. Dati lagi niya sasabihan ng kakaintindihin, ano? Ngayon natauhan na si paring Edo. Dati lagi siya sasabihan kakaintindihan na sila. O ano ngayon pinagtataguan na siya ni Maring Erica, sabi ni Ihanim si Gaming po. May premiere daw po Kuya Bal, ang dami daw pong basher niya, sabi ni Rose Cruz. Doon po sa siguro, kasi napanood ko rin po, nalaman ko rin po na doon po sa live po ni Ria Olarte po yata. Bahala na si Edo sa mga desisyon niya, matanda na siya, sa alam na niya yung nakakasama niya sa kanya at nakakasama sa kanya at nakakabuti, sabi ni Stinelli Cansino. Tama po. Kung saan po yung ni Edo, doon na lang po, suportahan nyo na lamang po. Nandito po si si Tita Basbas Milby. Tita Basbas Milbis, pakisabi kay Tita M. Kaya ko po pinatay yung kanina, yung call, kasi nga kagigising ko lang, tapos yun, hindi maganda yung gising ko, kaya bumaba po ako tapos naligo. Ngayon po tumatawag po sa akin, kaya hindi ko po masagot-sagot, gamit ko yung cellphone. Basbas Milby, good evening kagapay, musta na si Rina? Okay lang kahit walang kalab team, ang importante ang kanyang kagalingan, sabi ni Ma'am Tita Basbas Milby po. Kagapay nagtamsak na rin ako, nag-gym ka, sabi ni Eloy Dagila. Kanina po nag-gym po ako, nagpapawis po ako kasi tagal na rin po ako hindi pinapawisan ng todo. Mag-jacket ka kagapay mo, sinisipon ka, mahirap magkasakit, sabi ni Juliet Dicker. Pwede rin naman po, Ma'am Tita Juliet. Yun nga lang, iwan ko yung cellphone ko rito para kunin saglit yung jacket. Okay lang po ba? Mga 1 minute. Saglit lamang po . Oops, I'm back. Nandito na po ako, nagsombrero na rin po ako. Mag-jacket ka kagapay mo, sinisipon ka na mahirap magkasakit, sabi ni Ma'am Juliet Decker. Ito na po tita, nakapag-jacket na po ako, nagsombrero na rin po. Kasi nasa labas po kasi ako medyo malamig po dito sa rooftop. Princess Lynn Paasmagan, kagapay nood ako kanina live kasi umiiyak siya rin na nakaka-touch ang iyak
niya. Umiiyak ako kung baga ramdam ko ang iyak ni Rina. Parang naglalabas ng sama ng loob niya. Tahimik lang kasi siya. Sabi ni Princess Lynn Pasmagan. Good evening po Kagapay Tamsaktan. Salamat po Ma'am Solita Bautista po. Good evening din po. Kahit kanino makipag-love team si Ido, wag lang ibalik kay Rina. Sapat na si Rina para sa akin. Sabi na sila Harkio. Ang makakapag-desisyon naman po dyan, si Kalinga Prab. Siguro kung marami din po yung may ayaw na ayaw ibalik ang Edrin. Pwede naman po kayo mag-comment pag nag-live po si Kalinga Ido. Sabihin po ninyo yung inyong ninanahig. Malay po nyo pakinggan po ni Kalinga Prab po yung inyong ninanaig po. Diba? Kung saan si Ido masaya doon lang kung saan masaya doon na lang. Kung saan si Ido masaya doon na lang siya. Basta tayo masaya na tayo kay Rina kasi malaking improvement na siya. Sir Kagapay, sabi ni Mods Nasali. Oo nga po Ma'am Mods Nasali. Malaki na nga po yung improvement po ni Rina. Ay sila Ido at Rina hindi naman love team kundi tandem lang, kapatid lang. Sabi ni Ido, wag na daw pag-usapan si Erika, wala na daw. Sabi ni LB Tomas. Yun nga po Tita LB, kahit sabihin po natin magkapatid, marami po pa rin ang yung nagsasabi na love team. Gaya po ni ni Jomar. Pinag po yung si Rina, diba, sabi lang po naman ay bilang magkuya at maalalay lamang po siya sa pag dinadala sa Naga si Rina. Kaso marami pa rin po ang nagsasabi na love team na po. Kaya ganun pa rin po ang ibig sabihin po, kahit sabihin po natin magkuya. Pero ang the best po talaga ay si Karen. Yan po ang hindi po love team. Magtatay, magkuya, magtito, magkapatid. Yan po talaga ang the best. Bas Melbe, sige mag-message ako. Sige mag-message ako sa GC, sabi ni Bas Melbe. Sige po Tita Bas. Sabihin mo kay Mama M, tumatawag po kasi hindi ko masagot kasi gamit ko yung cellphone na pang video. Malay mo pag nag-comment po siya na si Mama M, baka matutunan niya po yung yung mag-comment kasi yun po ang hindi niya alam Gandang gabi Kagapay, patuloy lahat tayo sa pag-aaral para sa kagalingan ni Rina. Sabi ni Marisa Mimpen. Ay oo naman po, thank you, we will thank you, we will wait. Sabi ni Ma'am Juliet Decker po. Ay nako ang mga basher ni Erika, mga fans din niya. Kasi daming nagalit kay Erika sa ginawa niya. Sabi ni Elvito, maaring pong ganon, nasaktan sila kasi nga sabi nga nila ay hindi man lang daw nagpaalam ng tama kay Kalinga Prab. Kaya yung mga sumusuporta sa kanya, yun na rin po yung mga bashers po niya siguro. Para sa atin sa mga Karinas, sa ganda ng dalaga natin di natin kailangan ang maghabol sa mga nakakatandem ni Rina. Marami pang higit na makakaintindi kay Rina, sabi ni Stenelli Cansino. Kaya nga po, sabi ko nga po ay para sa akin, kahit wala na pong tandem po si Rina, kahit sabing kuya po yan, kung talagang Rina po ay gusto nyong gumaling na sinusuportahan, siyempre doon na lamang po kayo kay Rina. Lagi nyo pong ipagdasal sa kanyang pagbilis na paggaling. Yun po ang pinaka the best na maitutulong po natin. Hindi po yung kilig-kilig. Si Rina nga hindi nga kinikilig
Hindi ko naman po hinahadlangan yung mga yung mga umaasa. Kasi lahat naman po tayo may kanya-kanya po tayong nararamdaman, opinion, yun po. Pero yun nga, kung yun po talaga ang desisyon po ni Kalinga Prab na muling maibalik, suportahan po natin. 'Di ba? Kung saan naman po ay tawag po kung yun po ay desisyon po ni Kalinga Prab, suportahan po natin. Ay hindi ko naman po hahadlangan. Sinabi ko lang din naman ang aking opinion. Kasi sabi ko nga po ay lahat naman po tayo may kanya-kanyang opinion. Ma'am Los na Malata, good night na kaagapay may pasok bukas. Sige po Ma'am Los na Malata, salamat po sa inyong pagbisita at good night po sa iyo po. Bukas po ulit try po natin mag live. Uy, naka 100 na po tayo, 103 million views po, tapos 53 tamsak dyan. Kalahati po ang hindi po nakapagtamsak. Ay mas masaya si Ido sa paglingap, mag-scout daw na lang siya, sabi ni Ido. Focus na lang daw siya, sabi ni LB Tomas. Kung ganun po, mas maigi po, di ba? Arwilin Mista, shoutout po Marisa Mimpin sa Kagapay. Kagalingan ang kailangan ni Rina, hindi love team. Marisa Mimpin. Oo nga po. Andito na si Mama M, Mel Jumarin. Kagapay, shoutout sa Japan Charity Groups. Ito po yung kauna-unahang tawag po na comment po ni Mama M sa aking live. Ito po yung kaunahang comment po niya sa aking live. Si Mama M, Mel Jumarin. Kagapay, shoutout sa Japan Charity Groups. Shoutout po sa lahat po na nandyan po sa Japan Charity Groups po. Shoutout po sa ating lahat. Ayan. Na-shoutout ko na po Tita Emma, ay Mama M. Hindi ko nasagot yung mo kanina, yung call mo. Masyado bata si Rina at wala pa siyang alam sa mga love team na yan. Pray na lang natin si Rina na gumaling na siya para i-enjoy niya yung buhay niya, sabi ni Nora Dakmay. Ay oo naman po Tita Nora, agree po ako dyan sa inyong sinabi po. Importante nga po ay talaga, pagdasal po lagi natin si Rina na mapabilis nga po talaga ang kanyang paggaling, para sa ganun mahabol din po niya yung kanyang yung mga nalipasan na tawag po yung nalipasan na yung mga, basta yun na po yun. Kung magaling na si Rina, patuloy lang natin pagdarasal, malakas na ang boses, Asila Harkia. Oo nga po, dahil nga po inaano po yung kanyang boses, yung parang kinututor po yung kanyang voice po, yung voice na hindi ko alam kung anong tawag po doon. Ay wala pakialam si Rina basta sumasayaw, okay na kay Rina, sabi ni LB Tomas. Umiyak si Rina dahil baka nagsiselos siya kay Kisi dahil ayaw niya si Kisi, sabi ni Ma'am Juliet Dicker. Maaari pong ganon. Baka nagsiselos si Rina kay Kisi. Shout out Mel Jumare, good evening po sa iyo, sabi ni John Michael Belisa. Shout out that po Mama M, sabi ni John Michael po. Salamat sa shout out Kagapay, sabi ni Mama M, Mel Jumarin po. Lagi ko naman po yan sinashout out Mama M tuwing live ko po. At siyempre hindi lang po ang Japan Charity Groups, sa lahat po ng bumubuo po ng Makarinas po, talagang sinashout out ko po. Kasi over na po sila, yung solid po sila na arena po, yung mga bumubuo ng mga tulad nga po ng
Rinas Mimay Visayas, Rina Mimay Iloilo, tsaka Solid ka rin fans group. Yan. At siyempre sa lahat po ng bumubuo po ng Makarinas po. Good evening ka rin. Nalit ako sa live mo, sabi ni Virginia Calma. Hindi po. Hindi ka po nagkamali. Mag-isang oras na po tayo. Okay lang po yung Ma'am Virginia kung nalit ka man. Importante, nandito ka na. Iyan si gaming daga dati nagpunta. Din yan si Kisi kina Ma'am Roda, umiyak din siya. Bibiri na padalawa. Yan basta si Kisi nagpunta. Ibig sabihin, nung pumunta si Kisi doon sa bahay po nila Kaling Roda, umiyak si Reyna. Tapos ngayon, umiyak na naman po. Baka nagsiselos nga po yun. Shoutout po Ma'am M, sabi ni Ross Cross. Shoutout daw po Mama M, sabi ni Ross Cross po. Shoutout po Mama Mels sa Japan Charity Groups. Good evening po, sabi ni Princess Lynn Pasmagan. Miguel up shoutout sa lahat ng mga classmate ko dito, sabi ni Ina Mustasa. Nandito na si Ma'am Ina Mustasa. Ay bakit kaya takot na takot siya? Ano kaya ang nangyari? Siguro nga kasi Diyan naman si Kisi kay Roda, tinuturuan kasi ni Roda sa pag-vlog yata, sabi ni LB Tomas. Shoutout po Ma'am Ina, sabi ni Manang Lisa Palikpik. Shoutout po Ma'am Lisa, Ma'am Anita, wala. Ma'am Anita, sabi ni Ina Mustasa. Yun nga po, nagpapaalam po si Maria Anita Beltran po kanina dahil nga po gusto raw po niya ipagpahinga po ang kanyang mata dahil po ay sumasakit na po. Shoutout po sa 106 million views po tayo ngayon at 58 tamsakdan. Salamat po. Mag-isang oras na rin po tayo, mga 8 minutes. 8 minutes pa po bago tayo mag-isang oras. Bago rin po tayo magpaalam. Kasi nga baka magla-live din po si Roda. Siyempre panoorin din po natin. At saka yung mga kaibigan po natin na sila Ma'am Hasa, Mayora, 'di ba? Tayo naman po ay mapagbigay. Shoutout Ma'am Ina, good evening sa iyo, sabi ni John Michael Belisa. Nandito na nga po si Ina Mustasa, ang isa sa classmate. Shoutout Ina Mustasa Ross Cross, sabi ni LB Tomas. Kagapay, exit muna ako ha, may dumating akong bisita, sabi ni Tita Asila Arque. Sige po Tita Asila po, salamat po sa inyong pagbisita. Los Biminda Rumbawa, magandang gabi po sir. Kagapay, magandang gabi din po. Tulog na yata ang iba, sabi ni Ina Mustasa. Malamang po tulog na po yung iba dahil nga po bukas ay Monday, araw na naman po ng pasukan. Kaya yun nga, kung inagahan ko lang din sana yung aking pag-live, maaring nandito pa po sila. Kaso yun nga po ay sabi ko nga po kanina, hindi naman po sana ako magla-live po kanina dahil nga kagigising ko lang. Tapos yung wala po akong gana kanina, yun niligo ko, tapos napag-isip-isip ko, try ko nga kasi marami po nagme-message po sa akin na mag-live daw po ako. Gandang gabi mga Karina rin lang tayo, sabi ni May Mote. Hello po, sabi ni Ma'am Imelda. Hi din po Ma'am Imelda, magandang gabi po. Juliet Tigger, mega love shoutout Miss Ina, God bless you, sabi ni Juliet Tigger po. Dati na talaga ni Rina pinagsisilosan si Kisi mula pa noon ng Edrin pa, sabi ni Alfreda Alano. Sir, mag-extend ka oras, karating lang ng iba. Pwede rin po. Mag-extend po tayo ng 20 minutes, ganyan.
Pero wala pa naman po tayong 1 oras eh. Ano pa lang, 54 minutes. Ina Mustasa, Miguel Love, shoutout po. Ma'am Juliet Decar, God bless. God bless you too. Sabi ni Ina Mustasa. Junalyn Golpo, shoutout sa iyo, Ina Mustasa. Sabi ni Ma'am Junalyn. Yun, nagsisidatingan pa po yung iba, dumadami po tayo. Yun nga lang, medyo nag-aadan na po rito. Oras na naman ng sala. Shoutout sa iyo, Ma'am Ina Mustasa, sabi ni Jonalyn Golpo. John Michael, andito na si pareng Spike Limbo. Shoutout sa lahat, sabi ni Spike Limbo. Bitin yung bagong dating, haha, sabi ni John Michael Beleza. Spike, shoutout, sabi ni John Michael. Parang Spike, daming naghahanap sa'yo, bakit ka raw nawawala? Yan, nag-aadan na po. Miguel Love, shoutout, Ma'am Jonalyn Golpo. Minsan lang kita nakikita dito sa live ni Kagapay. Lagi po kayang nandito si Ma'am Jonalyn Golpo, Ina Mustasa. Tamsakdan, sabi ni paring Spike Limbo. Salamat paring Spike. Drew Babaysha, hello host. Hi then sir, welcome to my live po. Hindi na po bago sa atin si Sir Droba, pero to, ibang lahi po to. Welcome sir, welcome Sir Droba Baysha. Shout out po, shout out. Ina Mustasa, Miguel Love, shout out Spike. Tamsakdan po, sabi ni Ma'am Imelda. Salamat po. Droba Baysha, shout out. LB Tomas, shout out Sir Spike Limbo. John Michael, kayo muna usap-usap dyan, tapusin ko muna pagkain ko. Hanggang ngayon di ka pa rin tapos. Kanina mo pa yan sinasabi. Nakakain ka. Hanggang ngayon di mo pa rin tapos. Lagi ako nanonood ng live ni Kaagapay Ina. Minsan hindi lang ako nag-comment, sabi ni Jonalyn Golpo. Yun nga, sabi ko nga, nandito lagi siya, si Jonalyn Ina. Anong Martes Kaagapay, sabi ni Ina Mustasa. Yun nga, wala naman po tayo masyadong imamarites kasi nga. Pero yun nga, sabi nga nila, doon nga po sa live ni Roda, narinig daw nila na umiiyak si Reyna. Yun ang sabi nila kasi hindi ko pa napanood eh. Natasha C, good night. Sige po, good night po Ma'am Natasha po. Hello po Kuya John, Ina at Maria. Spike Limbo, sabi ni Spike Limbo. Wala na, nagpaalam na si Maria, paring Spike. Masakit daw yung kanyang mata, kailangan niyang ipagpahinga muna. Hindi raw niya alam kung kailan daw siya ulit babalik. Pero malamang yan, bukas yan, nandyan yan. Idol, out na po ako, may pasok pa po bukas mga apo ko sa see you tomorrow mga classmate. Hi Sir Spike, hi Sir John Michael, God bless po sa lahat. Roscross. Sige po Ma'am Roscross po. Good night po at maraming salamat po sa inyong pagbisita. Ipagpahinga nyo na rin po para kayo po ay makapagpahinga. Para bukas ay mapawi po ninyo ang inyong kalakasan muli. Okay, Ma'am Jonalyn, sabi ni Ina Mustasa. Spike Limbo, hello po LB Tomas, sabi ni Spike Limbo. Kagapay, live muna ako, nood muna ako sa vlog ni Roda kasama si Rinas. Sige po Ma'am OPP, mamaya din po panoorin ko din po yan. Wala pang vlog kay Rina, grabe, mag 3 weeks na, sabi ni Ina Mustasa. Doon nga po Ina Mustasa sa vlog nga ni Kalingap Roda
may maririnig ka o ano, maririnig ka sa vlog po ni Rina ay vlog po ni Roda na nandun po si Rina. Good night, Ma'am Roscross. God bless po, sabi ni John Michael. Hello po, Roscross, sabi ni Spike Lembo. Ma'am Ina, panoorin mo bago upload ni Ma'am Roda, nandun si Rina. Yun nga, sabi ko nga John Michael. Mega love shoutout, Ma'am OPP, sabi ni Ina Mustasa. Mark Mars, sir, nagpalaro si Ma'am Roda sa San Isidro kasama si Rina. Yan nga po yung yung bagong upload po niya. Doon pa lang, ito hindi ko naman po pinapaano sa inyo, pinapa-remind na di ba nung sa Kalinga para nga po sa mga Angels, tapos bakit wala po si Rina? Isipin nyo na lamang po ng mabuti kung bakit wala po si Rina. Tapos mapapanood nyo po sa live sa upload po ni Roda na nandun po si Rina. Ibig sabihin, kasama ni Roda si Rina sa pag-scout. Kaya hindi nakapunta sa Angels sa vlog po ni Rob. Di ba parang ganun po yung dating? Tapos sabi nila busy sa Chotor. Kasi ewan kung ano po yung talagang totoo. Virginia Clara, kaya doon si Rina sumasali si Rina sa palaro, sabi ni Ma'am Virginia. Good evening, Sir Kagapay. Kahit dito sa Japan, uso talaga ang sakit. Shout out sa iyo, Sir Kagapay. God bless. Sabi ni Tita Gina Ahmad. Kaya nga po, Tita Gina Ahmad, lagi po tayong mag-iingat. Dahil nga po, napakahirap po ang magkasakit po rito. Lalong-lalo na po kung wala kang katuwang. Kundi ang katuwang mo ay ang iyong mismong sarili. Tapos dito sa amin, kahit may sakit ka, pwede ka papasok ka pa rin. Maliban na lang kung talagang nahimatay ka dyan. Maliban na lamang po yun. Kung sipon at saka lang, sakit ng ulo, talagang papasok ka. Kasi kung hindi ka naman papasok, sabihin naman po ng iba, yung mga kalahi mo, parang nagdradrama ka lang. Parang ganun lang. Ina Mustasa, okay dyan, nood ako maya, sabi naman ni Ina Mustasa. 1 oras na po tayo, mga titas, mga Karin. Tama, sir, pagkatapos ng Chotor saka nag-scout sila kasama si Ma'am Jackie, sabi ni Mark. Kaya yun po siguro ang kaya yun po ay hindi nakapunta si Rina sa Kalingap Angel. Yun po siguro ang dahilan po talaga. Paano na po yan? Magpapaalam na po tayo. Medyo na po anong oras na po ba? Kasi nakakaya naman po sa mga sa mga may pasok pa po bukas, mapupuyat po sila. Bukas na lamang po, agahan na lamang po natin mag-live. Try ko po ng alas 4. Alas 4, kung anong oras na po dyan sa Pinas ay alas 9 po ng gabi. Diba? Para hindi naman po mapuyat yung mga kaklasmate po natin. Sige, ingat ka palagi, Kagapay, sabi ni LB Tomas po. Isakto na lamang po natin na 1 hour and 10 minutes po. Para walang butal ng Sabi ni Miss Roda, Kagapay, kaya hindi nakasama si Rina sa mga Angels kasi may Chotor siya. Pagkatapos meron singing lesson, tapos nagdiretso na sila sa pag-vlog sa mga bata. Sabi ni Solita Bautista. So ayan po sa mga hindi pa po ang tawag po yung hindi po nila nalaman kung bakit wala po si Rina. Ito na po,
nagpa-tutor ng lesson tapos diretso sa vlog po ni Rena, diretso sa vlog. Shoutout po sa lahat dito sa live ni Sir Kagapay, sabi ni Mods na sa hali po. Sige sir, ingat kayo, sabi ni Mark. Please see me sipnip. Sabi naman po ni Ma'am Sinip. Please see me Sinip. Okay, ano ang titignan ko? Yung channel niya. Nora Takmay, good night po everyone at may trabaho tayo bukas. God bless us all. Yun nga po, sabi ko nga po, Tita Nora, magpapaalam na rin po ako kasi nga yun nga ay meron na rin may pasok na rin po bukas. Ako nga po din po may pasok din po ako bukas. Madaling araw po yung aking pasok alas 4:30, pero yun nga gigising po ako ng 3:45 para makaligo po. Good night po sa iyo, Ma'am Nora po. Salamat po sa inyong pagbisita. Good night sa inyong lahat. Good day dito mga lakwat sa muna ako. Sabi ni Juliet Dicker. Sige po, Tita Juliet Dicker po, at ingat po kayo sa inyong paglakwaksa. Kasi dyan po ang alam ko po ay umaga ata dyan sa inyo, Tita Juliet, no? Umaga po dyan sa inyo. Hindi nag-live si Mayora ngayon, Salita Bautista. Baka pagod kasi Sunday po ngayon. Ingat ka lagi, Kagapay, sabi ni Manang Lisa. Kayo din po, Manang Lisa. So dito na po natin tatapusin ang ating ang ating live. Bukas na lamang po ulit, at saka para makapagpahinga na rin po kayo, makatulog na rin po yung may mga pasok pa po bukas. So, maraming salamat po muli sa inyong pagdalo po sa aking live. Na walang sawang sumusuporta po sa aking channel po. Kaya ingat lagi po tayo mga titas. Good night po sa inyong lahat po. Good night po. Bye-bye po.